Meron, laki. Meron. Fish on, fish on. Fish on mga master. Nakakuha tayo ng malaking lapu-lapu ulit. Oo, papakuha lang kita. Huwag ka mag-alala. Fish on. Fish on na naman. Fish on mga master. Fish on. Fish on. Yun mga master, magandang araw. Dito ko ngayon sa Sol ulit. Ay mag-fishing. So medyo hindi maganda yung panahon, malabo yung tubig. So try natin ditong mag-cast kung makakuha tayo baka sakali. So yun mga master, abangan nyo na lang mga master yung mga mahuhuli natin mamaya. Update ko kayo, no? Ay, maraming salamat. Yan mga master, so ultrate na naman tayo. Mag-ultrate ulit tayo mga master. After ito ng magandang spot. Medyo malabo yung tubig. Hindi yata alam kung may makukuha tayo dito o wala. Ayun, super labo. Hindi maganda yung panahon ngayon dito. So tayo lang naman natin magkas. Baka sakali lang magtsamba tayo. Mga master, dito tayo, puntang tayo sa bato. Matas dito. Medyo malabo yung tubig, kaya ang ginamit nating lure yung medyo makulay. May nakita ko dun magandang isda. Ras, sigara sa atin. Type of ras. So first cast tayo mga master. First cast tayo. Lakas ng hangin. Wow, lakas ng hangin dito. Saan tayo ito? Yan mga master. Ang labo ng tubig. Ay, manda. Palubugatin ng konti para medyo nasa ilalim. Fish ang mga master. Ay sayang mga master, bumitaw. Sayang yun mga master. May pag-asa tayo. Fish on ulit mga master. Fish on mga master. Medyo malaki. Ay bumitaw. Ay, ano yun? Nakabitaw mga master. Sayang. Naka 2 strike tayo mga master. Puro bitaw. Ba yun? Mukhang ito yung mag-zero ngayon master ah. Allah. Sayang yun mga master. 2 strike. Medyo malaki pa naman yung yung nag-strike.
Pero natin baka makakuha tayo ng mga malalaki. Master. Mabit. Pangini. Ayan, alin na naman tayo. Isit. Lubog masyado. Hindi ko nakita. Sayang. Mga tayong lure mga master. Kunti na lang. Wala na. Puro na lang alay. Isit. Ubus na yung line natin mga master. Ubus na yung line natin. Wala na tayong line. Yun. Tanggal. Yun, tanggal. Yes! Sa tanggal! Woo! Buti na lang. Tanggal pa. Tara. Hindi pa tayo mga master. Punta tayo sa ano? Sa spot doon sa kabila. Yung natin kumpiyuntan. Yung mga katao-tao. Tara. Mga master, next spot natin ito mga master. Dito sa likod. Natin ditong maghap ng spot. Ang maganda dito. Master. Yan mga master, ito tayo sa ano? Mga master, ito tayo sa mga bagong spot natin. Nagkapa ako ng bagong spot. Yan, medyo okay siguro dito. Ito natin magkas dito mga master. Medyo malino yung tubig dito sa baba. Cast tayo. First cast mga master ulit. Ito natin masakali. Yun, mahabol.
May mahabol, master. Pingka. Pingka, master, pingka. Kita ko. Sarap yung pingka, master. Ito. Kita ko lang. Ay, daming ano, ang daming. Di mahabi yung sa trumpet fish, master. Masarapan ko lahat, master, mga trumpet fish. Yun na, nahabol nila, master. Hindi nila mahabol, master. Isang kawan ng trumpet fish, mga master, yun, oh. Masarap ko. Sila. Isang kawan, master. Mga trumpet fish. Ang dami yun, master. Ang dami nila. Trumpet fish. Hindi nila mahabol yung lure ko, sayang. Ayan sila. So yung mga trumpet fish, ang dami yun. Dito tayo. Ayan sila. Pumunta mo ngayon. So ayun yung mga master, ang dami yun, trumpet fish. Mga balo, ang dami. Isang kawan. Ang daming kawan, mga master. Siguro mga ano yun, nasa ano siguro 15 piraso. 15 pirasong balo. Umalis. Lakas. Sige, putik. Putik tayo, mga master. Oy. Basta dito. Nagkada, mga master. Putik na akong ano, tumba. Hindi lang sa kaya hagis. Si babaw kaya. Ito. Baka mampas kasi ako dito, mga master. Ako mahampas nito. Ayun, kinagat. Fish on. Ang liit. Ang liit naman ito. Tayang, ano? Ang liit na ano, balo. Fish on, balo. Ang liit, mga master, sinabi sa pito. Oh, papakawalan kita. Huwag ka mag-alala. Wait lang. Relax ka lang. Ay, relax ka lang, balo. Oo naman. Yan, relax ka lang. Papakawalan kita. Ano kagatin yung line ko? Papakawalan naman kita eh. Yan. Woo! Lakas. Mga master, first fish natin, mga master. Balo. Medyo baby pa. Relax, mga master. Medyo baby pa tong balong to. Papakaw natin to. So first fish. Alright, bye bye. Nilabanan lang yung lure natin.
Mga master, first fish natin, balo. Kanina kasi sobrang daming balo doon kanina oh. Medyo mas malaki doon mga master, yung balo. Eh, meron, laki. Meron. Fish on, fish on. Fish on mga master. Lapu-lapong laki. Oh, ang laking lapu-lapo mga master. Oy, baka putol yung tip natin. Ang laking lapu-lapo mga master oh. Nakahabol pa tayo. Ito mga master, ang laking lapu-lapo. Yan. Oh, mahabol pa yung lapu-lapo. Nasa gilid lang yung mga isda. Laki ito mga master. Master, ang laki. Yan. Makahuli tayo ng lapu-lapu ulit. Fish on. Biglang kinagat sa gilid mga master. Yan oh. Laki oh. Alright. Mga master, nakisa nga tayo. Bali, pangalawa na pala ito mga master. Fish on natin. Mga master, nakakuha tayo ng malaking lapu-lapu ulit. Yan, hindi ko alam kung na-record natin o hindi, kasi lobat na yung GoPro natin. Biglang hinila. So magkakasunod ako dito. Yan, fish on mga master. Laki. Dito ko rin nakuha yung malaking lapu-lapu sa vlog ko. Yung last vlog ko natin. Ito rin dyan, kaya binalikan ko itong spot na to kasi malaki yung mga isda dito. So yung mga master, mamaya ulit. Second fish natin to. Fish on mga master. Magkas tayo ulit, nakachamba tayo dito. Tara natin magkas dito sa gilid-gilid. Ito lang yung mga lapu-lapu mga master. Nakasisik lang sila sa mga bato. Yung mga lapu-lapu dito mga master, ang lalaki. Good size lagi. Biglang lumakas na naman yung alon. Ano ba yan? Biglang lumakas yung alon mga master. Fish on. May kasamang isda. May kasamang isda mga master. Bigat. Ito. Kumagat. 1, 2, 3. Uy. Ayan no. Sigaras mga master. Alright. Third fish natin. Sigaras mga master. Dito sa gilid. Kampo malag. Akin ka na. Parang ganito rin yung last na vlog ko dati dito ah. Sigaras sa lapu-lapu ah. Yun oh, takas na. Uy, ang dulas ma. Yan mga master, sigaras sa lapu-lapu ang nakuha natin ulit. Ganito yung last vlog ko dito mga master. Ito. Yung mga master, sigaras. Medyo madulas nga lang. So dalawa na tayo mga master. Magkas pa tayo dito mga master. Medyo sinuswerte tayo. Sigaras. Ay gagi, nakatakas pa.
Nakatakas mga master. Saan punta yun? Wala na. Sayang mga master. Yung sigaras. Ang gilas. Ang bilis naman nun. Grabe ka naman. Kuna nga lang kakainin ko eh. Wala na. Takas mga master. Hindi ko sana hinugasan. Dito sa ilalim yun eh. Oh, biglang nawala mga master. Ano yun? Medyo minalas. Okay lang. Swim free! Bye-bye! Takbuhan ako mga master. Ahip yun. Hindi ka sana hinugasan. Pero kuha pa tayo. Pasakaling meron pa. Sayang yan. Good size na yun eh. Sigaras eh. Tara, ito tayo. Kas ulit tayo ito mga master. Naku. Sayang yung sigaras natin eh. Lumalabas na yung mga isda mga master. Kanina wala tayong mahuli dito. Ah, fish on na naman. Fish on mga master. Fish on. Fish on. Lapu-lapu. Good size. Woo, lapu-lapu. Good size again. Ang laki. Ang laki na naman mga master. You know. Woo. Ito na, lumalabas na yung mga lapu-lapu mga master. Ang laki. Wait lang, matusok tayo. Ay mga master laki. Ito natin sasang. Yan. Hirap kunin. Dulas. Yan mga master, laki na naman ng kuha natin lapu-lapu. Dalawa na tayong lapu-lapu mga master. Tirador sa tiyan no. Natin yung ano, plate rod. Mahirap tanggalin yung ano. Yan no. Tira sa tiyan master. Baon na baon no. Walang kawala ito mga master pag ano. Yan no. Yung mga master, ang laki. Laki na pula po mga master. Good size, tara. Nakadalawa na tayo. Dalawang malaki. Sayang, tatlo sana to. Kasama pa yung sigaras. Tinakasan tayo. Loko-loko yung sigaras na yun ha. Alright. Dito lang siya sa tabi-tabi master. Sige pa, tara na. Tas ulit tayo. Ito yung mga lapu-lapu natin. Ah, fish on. Fish on. Ay, malas. Checkered snapper. Sayang niya mga master. Checkered snapper rin, nakita ko. Umangat. Sayang. Dito lang pala yung mga checkered snapper ha.
Hindi pa ako naka-unlock na mga master. I-unlock natin mamaya. Tapang mo na, checkers. Checkers na para mga master. Sayang, hindi ka nakuha. So, yun mga master. Hindi na nadagdagan yung huli natin. So, anong oras na rin kasi? Tanghali na. Tapos ito yung nito, sobrang lakas mga master. Ito tayo makapag-cast ng maayos. Wala tayong pwesto. Hindi sana mag-cast. So next time master, babalik tayo dito next time. Agahan natin yung hindi ganito yung panahon. Medyo masama kasi yung panahon ngayon. And so maraming salamat mga master. Kung bago ka lang sa channel ko master, subscribe ka na. Tapos click mo yung notification bell para lahat ng upload ng mga adventure natin mag-notify sa'yo. So yung maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Yan mga master, maraming salamat sa inyong lahat. Fish on. Thank you.